morning. Kini mao ang Bisaya Techs and Gadgets. So karon mag-review ko sa ako ang everyday EDC minimalist everyday carry bag. So kani siya mao siya ang Sling tech bag. So pwede sa Sling tech bag, pwede Sling bag. So kani nga Sling bag mao ni ang iyang brand, Delsey Essentiels. So lightweight ra siya, so minimal din siya nga bag, minimal din siya nga sling bag. So mandi akong dadon kung mulakaw ko, tagsar po kung mulakaw, so kani mao siya ang ako ang permi dadon. So let's take inside kung unsay naa. So ang naa diri mao ni siya ang ako ang coin pouch. So makita ninyo unsay ma-orange siya, coin pouch na jud ni ang soda ni. So mga coins, and also mo na siya ako ang slim wallet nga akong sudan sa akong mga papel nga mga kwarta. Na pa mga reward cards, so mga points nga ako makuha kung mupalit ko sa mga malls. And then also naa siya gamay nga murag para keychain. And then po siya sila nga gamay diri, mao na siya. So the next is ang sa sulod ni naa siya laing compartment sa sulod, naa siya ang ani sa sulod. So ang naa sa sulod mao ni siya ako ang permidad nga earphones. Mao ni siya ang Miniso nga earphones nga akong gamiton. Actually noise cancelling jud din siya. And up next is kari nga cord, octopus cord, or so should I say multiple cord. Mao ni siya, naa siya ay micro USB, na siya pin, na siya katong original nga USB, and then na siya lightning og ang sa mga karaan nga mga iPhones mo siya ang 32 or 30 pin. And then also magdapo ko power bank. Mo din siya ang Miniso power bank nga dako siya og milliamp. So 10,000 milliamp, dako na kayo siya og ma-consume nga battery. So I think mag-charge ko ni og whole day. I think dugay di kasi mapuno. And then nindot siya kay ano, dugay man siya mahurot. Dugay mapuno inig charge, pero dugay pud mahurot. And then maka-charge siya daghan. So I think maka-charge siya og mga 2 or more, or 3 or more, or 5 or more nga mga devices. So mao ning ang kani siya nga iPhone 4, mao siya kung everyday carrying a phone for communicating, texting, also calling. So mao siya kung gamit pirmi ang iPhone 4. So ang kani siya Samsung Galaxy J1 Mini Prime, secondary na niya akong phone. So ang kato siya primary mo to akong EDC nga iPhone 4. Ang karing ako ang Samsung, I think mahog ni siya na ako MP3 nga phone. So naa siya mga music daghan kaayo, and also mao ni pod ni ako ang gamiton nga mag-video ko nga secondary video vlogger ko. So ito yung Samsung, malinaw din siya katulad ng digital camera ko. So i-review ko yung digital camera ko na pang-review para makita niyo rin. So ito po yung ginagamit ko parati. Ito yung ginagamit ko parati na So landscape natin to. Ito yung dadalhin ko rin po ito kapag magba-vlogging ako sa labas. Ito po yung Nikon Coolpix 2.7 LCD. Malinaw siya, 'di ba? Yung nakita niyo yung mga video ko na malinaw siya. So ito talaga yung ginagamit ko parati na ito yung ginagamit ko na pang video talaga.
yung itong Nikon ko na digital camera. So, maayos naman siya, maganda, compact, at saka yung may tripod siya. So, maganda talaga yung binili ko na talaga itong tripod na ito. So, ito po yun. Tripod niya. Actually, ato na ito na talaga. So, makita ninyo nindot yun kayo siya kuha dyan, di ba? Lightweight. Ano siya. Nindot siya dad. So, mo na siya ako ang pang vlogging camera ang kanisang Nikon. So, basig na hibong mo kung unsa ang ako ang gigamit. So, wala ko DSLR. Wala ko DSLR gamit. So, ang akong gigamit mo na siya ang Coolpix nga digital camera. So, I think okay ra pod siya. Worth it man pod kay ganahan mo po. So, mao ni siya ang ako ang mga essential nga, mao ni ako ang minimalist nga bag nga gamiton. Mao ni siya ang Delsey Essentiels Minimalist EDC bag and my everyday carry things. So mao ni siya ako ang mga gamit. Mao ni siya akong mga gamit. Mao ni siya tanan akong gamiton. The earphones, the multi cable power bank, my primary EDC phone, my secondary phone which is for MP3, also for recording also. Slim wallet bag, slim wallet, coin pouch, and also the bag. This is the bag that I always use. So guys, thank you for watching. Mao kini ang Bisaya Techs and Gadgets. O sa sunod na pod nga video, po taling bagong review. Thank you so much, and also like and subscribe and follow me on my Facebook. Thank you so much. This is the Bisaya Techs and Gadgets from Cebu, Randolph EY, and I am from Philippines. Thank you.